Hello, good afternoon po. Welcome to my vlog. Itawis Yaw. Mapapa-challenge po tayo. So, mag-room to room tayo kung sino po ang makakuha po nito. May prize. Yan. So, nandito po tayo sa room ni Ma. After class po. Joby, kakasa ka ba sa challenge natin? Worth 200 pesos. Makakasagot ka. Bibigyan lang kita ng oras. 2, 4, 6, 8, 9. Yan. Ito po. Ito po. Challenge na po. 200 pesos. Mananalo po kayo. Yan. Bibigyan po kita ng challenge. Ito po. 2, 4, 6, 8, 9. 9 ay stick. Yan. 9 ay stick. Gagawa po kayo ng word na butas. Butas. Word. 200 pesos. Butas po, mama. Butas. Yes, butas. Yan. Dapat yung 1,000. Yan, mamaya 1,000. 200 pesos. Yan, mananalo po kayo ng 200 pesos. Aha. Word butas. Yan, meron ko pong... yes, butas. Meron ka pong 2 minutes para masagot. Okay. Word butas, ha. Wala, kulang to eh. Unlimited move. Kulang to. Sige. Kailangan patalasin mo yung isip mo. Yan po, si Ma'am Joby. After class po, wala po tayong... Papatanggal po tayo ng stress. Yan. Word butas. Yan. Tignan natin kung ni Ma'am Joby. Last 1 minute. Hindi. Yan. So naghahanap po tayo ng mga chat-challenge sa ating... hindi po, may sagot po yan, ma'am. Word butas. Yan. Sige. Ma'am Joby, kaya-kaya mo yan? Kulang to, sir. Last Pass. 45 seconds. Wala. Kakayanin ba, Ma'am Joby? Sa halagang 200 pesos, yan. Gagawin siyang hagdan. Yan, bahala kayo po. Basta word butas. Wala. Kulang naman yung stick mo eh. 30 seconds. Sa halagang 200 pesos, yan. Pedro, butas. Yan. Bubutasan ko. It's up to you, ma'am. 20 seconds. Oh, Pedro, pinaglolo ko nito. 20 seconds. Wala eh. Okay, sige. I-refill natin mamaya. Okay. 20 seconds. Pinaglolo ko nito talaga. Hindi. Challenge mo yan, ma'am. Ha? Wala. Kulang. 10 seconds. Ito na yung butas. Lahat po, kasali yan. Kasali. Ay, may sobra. 5, 4, 3, Ay, naku, 2, 1. Okay, Ma'am Joby, fail. Okay, ito. Paano nagkaroon ng... Ayan. Hindi nasagot ni Ma'am Joby. Next room. Teacher. Kung sino po makakasagot. Okay. Okay, welcome to my vlog, mga guro. So, sa halagang 200 pesos, sino kakasa challenge ko? Ito po, simple lang. Sinong taas ang kamay? Sa halagang 200 pesos. Yan. Mamaya, sino magtaas? Sino magtaas? Magtaas muna kayo ng kamay kung sinong kakasa. Ha? Okay, kakasa. Sino kakasa? Pila kayo. Hindi, dito nagtao. Tapos ka na? Wala pa. Ayan po, yung mga teachers po, nagpapahinga po sila kasi may meeting. May meeting po sila. Okay. Ito po, energizer po. Sama na kayo sa swimming namin si Perla. Hindi pa pwede. Sa July 25 pa yung kanyang ano eh. Baka masita siya. Opo. Okay? O, sino ang kakasa? 200 pesos kahit may sahod na ngayon. Jampol! Ito, meron po tayong 9 sticks. 9 sticks. Gagawa ka po ng word na butas. Unlimited, butas. Unlimited move. 200 pesos. Butas. Word talaga? Magbuo ka ng word na butas. Yan.
Unlimited. Meron ko ng 2 minutes. Okay. 200 pesos. Tapos butasin mo. Pwede yung tulungan. Okay. 2 minutes. Talagang 200 pesos. Ayan, may hole na. Butas. Yan, ha? Butas. The word butas, ha? Word butas. Word eh. Hindi siya box, ha? The word butas. Yan, ha? Ilan yan? Siyam. Yan. So, meron pa kayong 1 minute and 30 seconds. Ano pa ibang Yan, ha? sinuman ng butas? Nagrurum-turum po tayo, mga kaguro. After class po yung ginagawa po natin. Tignan natin kung ang IQ ng mga teachers po natin ay papasa sa ating challenge. Yan. Parang lonely si Sir Roberto. Masamang pakiramdam siguro ito. Okay? So may sahod na. Tignan natin kung matadagdagan ng kanilang the word butas. Tignan natin. Bawal pong magbawas. Bawal pong maghati-hati. Double L. Ha? Butas, ha? Wala. 1 minute. Ayan na. Tumayo na ka ng Grandmaster. 100 pesos at 200 pesos po. Anong nabuo nyo? Ano pa ibang words ng ano? Hail. Go to hail. Word ng butas. Pupunta ako kay Sir Martin mamaya. Paano ba letter E? Pag ganun, di ba? Sige, unlimited 1 minute and sakto 1 minute. Wala pa nga ako ha. Wala pa. Sa isang Kayo lang pa lang na- unang challenge kasi nagrurum-turum po ako. As in butas. Butas po. Word na butas talaga. Word na butas. May another word. Mag-isip pa. kayo kung anong magandang dyan. Kasi challenge yan eh. May ano. Ayan, nagtulong-tulong na po ang grade 5. Maya, malalaman niyo po sa YouTube channel ko kung anong sagot. Kaya wala na. Ayan, si Sir Chopol. Mahigpit ang pangangailangan. Butas. Paano word na butas? 30 seconds. Ilan yan? Siyam. Siyam. May naman. Unlimited move, wala pong Kahit- mababasan, wala pong puputulin. Family sa ano? Butas. Basta, bahala po kayo. Sige nga. Oh, kasi Ilan yan? another. Oh, Siyam. pwede. Grade 5, nagtulong-tulong na po. Pati math major, nagtulong-tulong na. Yan. Sa letter U. Walang E. tatlo. 20 tatlo. seconds. A, tatlo. Ha? Uka. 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 Yan ha, butas ha, the word butas. Uka. Uka. Butas ha, butas. Eh, may ang uka, may butas yun eh. Basta butas. Butas, the word butas nga eh. Butas talaga. 10 seconds. 9, Butas. 8, Adi, letter 7, B. 6, Buka. 4, Parang B. Hindi mahirap pag B. 1, time is up! Ayan, okay. So, mga kapuso, mga ka-idol, mga kaguro, yan, hindi. Failed po ang grade 5. Tsaka ganun daw. Okay, lipat po tayo sa ibang room. Hello, ito na po. So, Oy, very kulang ang 60 seconds. okay, hindi pumasa ang grade 5. Hindi pumasa ang grade 5 sa challenge po natin. Yan. Okay, sige. Pakasa dito sa worth 200 pesos, unlimited move. 9 sticks. The word butas. Pakitabi mo, ma'am. 200 pesos. Yan. Search ko muna sa YouTube. 9 sticks po. The word butas, magkakaroon ka ng 200 pesos. Word na butas. Yes. Yeah. Grade 4. Dito mga grade 4 it. 200 pesos. Ito lang ha. Word na butas? Word na butas. Yeah. Word ha. Dapat Meron po kayong 2 minutes. Ano daw? Ano gagawin? 2 minutes. Ano gagawin? Magtulong-tulong kayo. 200 pesos. Word na butas. Word. Wala dyan sa YouTube yan. Only in Pedro's channel yan. Itawis yaw. Na word to ha. Word. Ha? Word na butas. Yan po. Please subscribe po YouTube channel. Itawis yaw. Ha? Ito po, Teacher's Edition Challenge. Ako pong 200 pesos kahit may sahod na. Yan. Ayan. Bilog. Word na butas. Hindi kung sinabi na shape. Word. Word na salita na butas. 1 minute. May 1 minute pa kayo? Kala mo, hindi namin alam? Sige, tingnan natin. Hole? Mali. Sige. Isip-isip po mga teachers natin ng grade 4. Word talaga? Yes, word na butas.
May 1 minute. Pa kayo, sakto. Ilan ba to? 1 minute, grabe ka naman. 2 minutes lang tayo. Allotted time. Trial yan, girl. 45 seconds. Word talaga siya. Hindi siguro word. Mamaya, i-refill po natin sa kod. Yan, tignan natin. Siguro hindi yan word na butas. Mag-isip po kayo. Abot. 30 seconds. Ah, hindi ko alam yan. 30 seconds. Okay. Wait lang, Mama Heidi. Nagcha-charge ako. Ba? 20 seconds. Ilang sticks yan? Oh. Siyam. Oh. Abot. Butas nga. Eh kaya nga. Okay. Mali nga yan. Tama, abot. Okay, okay. 10, 9, Butas. 8, Butas. second, Wala ka naman 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. So wala nakakuha. Ano yan? Sorry ha. sorry. Hindi, paano nga? Okay, ito pala ang move natin. Okay? Butas. Ratit yan. Ano yun? Ma. No? P. Anong quiz? Okay. Butas. Okay. Hindi, mali sinabi mo. Word na Okay, so wala po. Thank you so much. So challenge. Butas, isang uri ng butas ay okay. So thank you. Bye-bye. See you on my next vlog. Ganito.